Pinoy Bus Driver TV. Pug Sitateng! Maganda kami may kumsit, alas 9 Agosto 8. Dahil sa del Gallego, Bicol, Resort. Para southbound. Walang iba kami kumsit. Doon pa rin. Sama ko nabi. Wadya mo. Hagdanan. Wadya mo. Hilda John, at saday atsa. At saday. Ha? At saday mo gano'n, atsa no? At saday itong il no? Sino sa lubong natin? Hingam to? Hindi ko makita ang number. Maliit kasi mga bus number natin ano? Oo. Dapat na kuha 12 inches ang laki ano? Sa ruler. Yung sa Piltranco standard na sukat na numero no? Nakita mo talaga eh. Wala, yung kita mo na agad. Pamparehas ang laki ng mga number. Parang yung Raymond nata no? Hindi, ano naman, malaki. Ha? Malaki. Malaki rin ang number na. Ang mga number to, parang ano? Parang nagsawa. Pati ang tubog doon may number ano? Ha? Pati ang tubog may number. Oo. Ito wala ito. Pati yung TV dati. Ang bubong may number. Apat na side tapos Apple TV. tapos yung bubong. Oo. Mas malaki pa yung nasa bubong. Oo. Ano pa yan? Para matris ka gano'n sa taas. Oo. Ito wala na yun. Ito na nakikita basta may number ang bubong.
wala ka pahinga. Kaya nga, dami tanong. Ulit-ulit ka lang balik nila. Ako nang sasabihin mo yun, hindi lang sasabihin nila sa comment. Wala tayo. GRS Ragay. Okay. Southbound. Sino palang pumalit sa inyo nung hindi kayo nakabiyahe? Sila pa. Pero, Isa lang naman. Oo. Isa lang naman. Si Dwight. General Pero, Oo. Pastor Pero, no? Oo. Ikaw ba kasi ang Pero, di ba? Oo. Sila na Bragon. Oo. Lalo na kung panalawahan ko ng Marias na bus. Oo. Kawawa na yung mga luma, no? Lubungan ba? Oo, kawawa yung luma, no? Oo. Puro na sila bato. Isa na lang makakasingit sa kanila dito. Isa na lang. Yung may pang Sabado tayo, malagyan na pang Miyerkules, ano? Oo, Merkulis din. Isa. Tapos ang alis doon. Ang alis naman sa buhay sa Mado. Oo. Pang ano na lang yung isa. Pag Lunes na lang. Oo.
Ano natin yan ito? Ano natin yung mga ganyan driver? Yan ang ugali niya. Huwag mo na. Hindi na yan mawawala kang pagtanda. Kaya ako rin yan. Hindi mo rin yan nakapulay. Naisip na po na. Ibang klase driver to, hindi mo lang kumanti sa akin. Pero kung iba yun, hindi ko. Ay, Ibang driver yun, ano, agad tayo na siya. natingin yun. Oo, agad tayo yun. Kasi sa kanila, malapit na kabiyahe. Kaya lang, hindi ko ugali yan, nagkaganting. Naisip na nila yan, bait palang driver na yun, no? Di ba? Oo. Hindi ko ugali yan, kaya gulo lang yan eh. Pinagpuno, pero isyo. Pero ito, okay na tayo sa Ragay, visit Ragay, sa mall. Yan yung tawag na driver na kamuti. Oh, Ah, kamote. Nagkatapat lang siya ng driver na hindi kamote. Kamuting kahoy lang. kamuti. Pa yung kamuti na tutugan, pwede saing. Oh, Nada. focus sila din. Iba, kung nakalahati ka na, mabigay na kagad. Oo, alam na. Lahat. Pag nakita mo na sa ilaw na nandyan na, Oo. sa side mirror, Hindi daw. bigay na yon kasi may alam na may salubong na motor na eh. Ako, Atusin mo na. alam na may motor na. Gusto pumasok. Ako, bigay na ako yan. Hindi ko pa kailangan na. Segundo lang naman niya namadaan sa'yo. Kalim lang. Kaya ang iisip niya, ayaw niya magpauna. Kung ngayon, di naman nagtubo. Eh, kahit anong gagawin niya. Hindi naman na-over dito. Ngayon, di yun na nabuhay. Hindi. Anak buhay pa rin, pero Perwisyo. ang gusto niya, mauna lang siya. Nakaka-perwisyo yun. Oo. Oh, alam mo, hindi na lang kaya. Bigay ko na. Para na inagawa ng asawa ka. Huwag kayong magbigay. Pag ginagawa ni kumpare, si Mari, ibigay mo na. Ikaw si kumpare, inagaw ni kumari. Ha? Si kumpare, inagaw ni kumari. Kaya nga, ibigay mo na. Hindi na. Huwag kang magbigay. Inala yun kay Diyo, kay nagbigti. Kaya yun lamang. Yan ang maharap natin. Hindi ba eh. Wala ka na tuloy. Sin. Tinaya mo lang yung sarili mo sa mundo. Marami pa naman lalaki. Di ba, amigo? Oo. Kawawa, mabata. Samantala kung nabuhay ka pa at pag-iwalay kayo, masusuportahan pa yung mga bata. Oo. Siguro naburo yung na yun. Ano na ba? Natuliro na ba? Nakaisip pa, no? Ano pa kayo? Ano yun? Yung depress na yun. Ano? Kaya nga, Hindi na makapag-isip na maayos. oo, inisip lang, magpakamatay na lang.
Hindi, Ano, pumunta namin dito? mag-i-edit kayo. Nagtaggal kasi hilik ko. Oo, ang lakas ng hilik ng pasero. Narinig sa video ko eh. Sabi mo yan ang gusto kong takbo, nakakatulog ang pasero. Hindi nakakatulog ang driver. Dapat nilaro mo rin kaya yung kay Pansin niya di ba yung hindi nakakatulog yung kasama. Oo. Ganito pag panayo, parang katulog kasama, di ba? Sadyaan eh. Kahit na dapat iyampas eh. Tapos mabalinong malakas. Gusto mo na lagyan ng screen yung higaan eh. Bali ka maulusot. Ha?
Bicol. Sipocot.
Di ba nga? Samantala pag alis natin sa pagbilaw, gagok na. Oo. Siyempre, matagal-tagal din yung dalawang linggo. Isang buwan? Tatlong linggo? Kulang na isang buwan. Matagal-tagal niya. Ano, sibag ako ng baba. Oo. Isa, wala ko makikita ng lumang basa. Meron din. Yung high gear na luma. Makintab pa rin. Oo. Kasi alaga eh. Kaala mo minawax. Oo. Parang napansin ko, marami nangangalampak na, no? Ah, Mga taas. alin? May mga nangangalampak na ba? Dyan sa taas. Oo. Ano yan, mga nilalagay. Mga abubot. Oo, mga tubot yan. Hindi ba silya? Yan, yung mga bag. Ano na bag. Yung rama. Yung plastic. Ah, Yan o. Ayun ka dyan. yeah. Bagay eh. Pero pala ko. Uy. Apa? Sumasama pa ng tingin na, oh. Sisihip pa talaga eh. Isilip pa talaga. Isilip wala ka ng mga helmet. Mahirap pa ka walang lisensya, walang rehistro mo to. Dala kita kulit. May rehistro mo, paso, no? Oo.
One way. Wala yun pala. Magkabisado mo yan. Minor ka na. Hindi ka na mayroon ng biglaan dyan. Alimbulan. Mukada. Kada. No. Focus sa Liti. Ang rasones doon. October, di ba? Mga, October. oh, October ang sa Liti. sunis. October, umpisa ng dalandan. Kagandan din, no? Kaya marami ng hospital niyan. Kasi ang mataas ang uric, titirahin ng rasones eh. Oh. Acid din yung ano, dalandan. Oh, acid. Uric acid. Oh, focus na lang. Para na yung Coca-Cola. Oh, Pepsi-Cola. Pepsi Cola. Uric acid. Uric acid. Ang katapat daw nung manaba. Mana ba? Mana ba? Saka Sambong. yung ano, yung sinabi ko nila, Ay, sinasabi mo. ano yun? Yung pasim. Ano? Hindi ko natandaan. Yung sampalokan. Sa palukan. Sampalokan, o yun daw, sa ihidan yun. Pero sa kidney. Subukan ko yun. Alam ko yun. Sa mga sugar, ha? Alam ko yun. Na damo. Oo. Nakita ko na yun. Mga sugar. Ayan sa tabi-tabi yung mga sa ano yung mga nubo eh. Sa mga buhanginan. Oo. Nakita ko na yun. Mga ganun. Oo. Minsan kasi sa pasok meron. Oo. Tapos Nagyari ko ng halaman. Tumatong po rin yun. kung saan tutubo yan, tapos bubunutin mo lang, itapon mo. Yung pala, gamot pala yan. Subukan ko yan. Sinasabi. Ikaw pala yan. Hindi mo pala yan. Oo. Akala ko manok kasi ng palukan. Pongsit na yan. Sarap yun. Oo. Ng palukan. Yung mga ubus na ano. Mga sariwang ano ba ng sampalo pa no? Tao. Mananglis, sipocot. Sipocot. Tabi-tabi, tabi-tabi, panap.
Nag-vibrate pala siya. Ha? Nag-vibrate pa naman, oh. Oo. Padami. Akala Ano mo, ata, nasa Yuans ata ng inspector, ano? akala mo, di marunong ano? Nasa ano ata, Yuans, bumalik na. Ewan. Contract ko, Yuans muna. Oo. Lapag yung nasa natin ng isa. Ayan, Dalawa. ay, dalawa pala nagkakapang. Pero ito yung nauna nagkakapang.
Ay, nandiyan pa pala. Dito pa. Dalawa ko pala yan. Dito pa. Ha? Oh, pakas ha, pakas! Oh, kakain na, kain na kagad ha. CR. Oh, ingat. Huwag na maya ha, huwag na maya.